Usa kaming gabi mga angkol og mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Ayan, kumusta mo naman po ang ating gabi ngayon? Ngayon po ay araw ng Miyerkules. Yawards, oh. Bilis na nga araw mga kabisyo, no? Kalain mo, sa darating na linggo, hindi pa po Father's Day, ha? Ang Father's Day po mga kabisyo ay every third Sunday of the month of June. Halata ha. Clarix ha, Clarix. Baka meron na namang magsasabi na Happy Father's Day sa linggo. Lusion ko ng imong kigol. Anyways, isang magandang gabi po sa iyo, Uncle, no? Habang nakatutoy po sa atin, nasa sasakyan ka man ngayon. Ayan, no? Habang nagmamaneho kasama ang pasahero na talagang namimigay ng tip. Or baka naman, isa ka sa mga nagtitinda siguro ngayon, no? Isang tindera o kaya isa namang karinderya nasa nagtatrabaho, isang security guard, or kahit anuman ang iyong trabaho ngayon. Ayan, magandang gabi. Sana'y mabuti-buti lagi ang iyong lagay. Of course, kasama niyo po ang inyong uncle, no? Uncle Totoy Bato. Itong gabi-gabi nating pinaggagawa dito mga kabisyo ay yung mga madalas po nating mga siguro na pagdaanan o kaya nangyayari sa buhay natin. Pinag-uusapan natin, no? Sinishare po natin yung mga experiences at yung mga hindi pa na-experience dito natin matutunan at malalaman. Sasabihin mo, ay, ganun pala yun. Nung araw, di ba ganyan? Yawards, oh. Matanong lang kita mga kabisyo, ikaw ngayon, na nakikinig. Ikaw, na sakaling, ikaw, may asawa ka na siguro ngayon, Kung sakaling hindi ka nag-asawa, mas pipiliin mo pa rin bang maging single? Mas gugustuhin mo bang maging single? Sige nga, mag-isip ka ngayon. Ako ngayon, may asawa. Kung sakaling binibigyan ako ng panahon pa, mas pipiliin ko pa bang maging single? Words, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Pwede, pero depende. Depende po kasi yan mga kabisyo. Sa nangyari, no, sa buhay mo ngayon bilang isang mister, isang misis, sa isang couple. Yan. Pero kung ikaw ay isang single pa, siguro pinaplano mo pa ngayon, no? Magpakasal siguro, no? Kaya gusto namang maranasan, no? At gusto ko lang ding i-remind sa mga may plano magpakasal pa, hindi po yan pwedeng isauli, hindi naman po pwede yan na isasauli mo yan sa kanyang magulang at sasabihin mo, ayoko na nito. Hindi yan ganun. Ayan. Kaya may tinatawag natin, nganong ni-enter. Pambihira. Okay, anyways, dahil napag-usapan na rin yan mga kabisyo, kaya naisip ko ngayon, no? Ito kasi may mga pinag-uusapan ngayon, yung ulit, etong tungkol sa divorce. Andyan naman yung annulment. Bakit pang naisip kong mag-divorce pa daw? Ano ba? Kaya ito yung pumasok sa utak ko ngayon. Naniniwala ba kayo na dapat munang mag-live-in ang magjowa bago tuluyang ikasal para higit na makilala ang isa't isa? Parang hinahati yung mga utak ng ating mga kabisyo dyan, no? Of course, punta ka po sa aking fanpage, Totoy Bato Official. Doon po nakapost. Huwag kang mag-alala, hindi ka aawayin ng mga fans natin. Kanya-kanyang opinion po ito mga kabisyo, Naniniwala ba kayo na dapat mo nang mag-live-in ang magjowa bago tuluyang ikasal para higit na makilala ang isa't isa? Kasi marami na tayong mga naririnig. Hindi nag-workout yung kanilang pagsasama, kasal. Tapos, ayun, dahil nga mahal yung annulment, hindi kaya sa bulsa. Meron na namang divorce, pero hindi pa pinag-uusapan pa mga kabisyo. Marami pang ayaw, yan ang ating pag-uusapan hanggang 12 midnight, no? Again, ang mga komento po ninyo, sa inyo po yan, no? Babasahin lang ng inyong Uncle Totoy, no? Para at least kahit paano, no? Makukuha ko naman, no? Yung POV mo, yung point of view mo mga kabisyo. Kasi iba yung mga natin, no? Karanasan sa buhay, no? Asan ka man, asa kagikan, ako probinsyano, ikaw siguro from Metro Manila. Okay, o kaya naman meron ka kamag-anak na galing ibang bansa, iba na yung pananaw. Kaya yan po ang ating pag-uusapan mga kabisyo.
dito sa ating programang Totoy na Love. Dinhilang sa 90.7 Love Radio, Maing Gabi, Kabisyo. Umiiyak. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!